sa kabuwasan ng security. So ngayon, pupunta tayo ng La Union, dun sa may Luna, kung saan makikita yung old watchtower, nilang Luna Watchtower or yung Baluarte Watchtower. So alis tayo na oras na ba? Alis tayo ng 5 AM. So inaantay ko pa si Junjun. Magagaling pa siya dun sa kabilang barangay namin. So mahaba to, nasa 230 balikan. So enjoy to kasi more on flats lang siya. So medyo mabilis yung takbo natin. So let's go, samahan nyo kami. Inaantay natin sila Junjun. So nandito pa tayo sa labas ng bahay. 15 minutes ago, wala pa yung mga inaantay natin. Eto na pala yung mga inaantay natin. Ayun, so we're set. Dito kami mag-start sa may Looooong, sa JDV 7-Eleven. So kasama ko si Nathan, si Lloyd, and then si Junjun. Ano to, yung one way niya is 140 kung hindi ako nagkakamali. So let's go, mainit-init na ride to. Hello sa mga tagisan pamilya dyan. So ito yung barangay kung saan 2 beses lang silang nagluluto. Kasi barangay Tukok. Boom! Seaside din siya. May hill dito sa kanan, and then dito naman sa kaliwa, beach. So ito yung nagdadala sa amin si Lloyd from Kalasyaw. So sabi niya pandemic crisis daw siya, pero napakalakas. So we are now leaving Pangasinan. Welcome to La Union. Papasok na tayo ng Damortis. So Ilocano term ang Damortis, ibig sabihin Kamatsili or Kamantiles. Siguro noong araw maraming Kamatsili dito, kaya binansagan tong Damortis. Stop over muna tayo. First stop natin 50 kilometers. Dito tayo sa may Agoo, La Union. So umorder lang kami ng mami, light meal lang para mamaya lunch heavy meal tayo. Dito na tayo sa may bayan ng Kaba, La Union. About 63 kilometers from Lingayen, and we're running 36 kilometers per hour. Welcome to Bawang, La Union. Ayun, so nakalagpas na tayo ng Bawang. Ang susunod dito is San Fernando na. Nandito na tayo sa may Bawang, La Union. So may 50 kilometers na lang bago tayo makarating ng Balawan or dun sa Luna, yung pupuntahan nating Baluarte. Nasa San Fernando, La Union na tayo. 8:40 AM nakarating na tayo ng San Fernando. So yun, sakto lang yung pace natin, 30-35. So far 83 kilometers na yung natatakbo natin from Lingayen, Pangasinan. $7-Eleven. Hydrate, 7-Eleven. So maximum of 3 pwedeng pumasok. Ayan, so dito na tayo sa may San Fernando. Pre-hydrate tayo. Ayun, so naligaw tayo. So instead na
papunta tayo ng Luna, napunta tayo dito sa may Puro Point, sa may San Fernando. First time ko rin mapuntahan dito. Okay din doon kasi andun yung Thunderbird Resort sa loob. Dito na kami sa may San Juan. Dito kami sa may surfer spot. So malapit na rin kami papuntang sa may Baluarte, sa may lighthouse or sa may light tower. So ito yung sa may San Juan, ang famous surfing spot dito sa may Northern Luzon. Nandito na tayo sa may Baknotan. Liliko tayo dito sa may left papuntang Luna. So, ayun, so dito na tayo sa bayan ng Luna. Ay, bayan ng Luna, Baknotan pala. Malapit na tayo ng Luna, kakaliwa tayo dyan. So naka 107 kilometers na tayo. Baknotan Cement. Ayan yung nakikita nyo sa harap. Ganda oh. Grabe, parang enchanted siya. Punong-puno siya ng mahogany. Ganda. Ganda ng lugar. Sa may Baknotan pa rin to. Malapit na ng Luna. Oh, napakalamig dito. Ang ganda. Daming mahoganis. Dito lang yan sa may border ng Baknotan at saka Luna. Pitak Elementary School. About 6 kilometers to go. Then nandun na tayo sa may Luna. Ang ganda ng daan dito. Sulit yung view. Hindi rin gano'ng mainit. Ewan ko lang mamayang hapon. So 10:45 time check. Lapit na guys. Nakadanon tayo dito yung Luna. Sa wakas agalas 11, mag 11 na. So, ilang kilometers na ba? 127. Paano ang aming mga negosyo? Kapag nakapaglaban kami, babagsak ang ekonomiya. Paano namin mapapakain ang ating mga pamilya? Negosyo o kalayaan? Bayan o sariling pumili ka? Gagawin ng Amerika ang lahat. Maunahan lamang niya ang ibang mga bansa na may pagkanasa sa Pilipinas. Na natin yung seaside nila kung saan nandun yung Baluarte Watchtower. So ito yung old church, napakaluma na rin oh. Medyo tanaw na, yun na siya, nakikita na natin. Okay, mukhang malapad pala. Yun nga lang, medyo mainit. Open na open. Wala atang masisiluhan dito. After 120 kilometers, nakarating na tayo. So ito na siya. Ito pala. Yun, finally nakarating na tayo dito. So from Lingayen, naka 124 kilometers na tayo. One way hanggang dito sa may Luna.
Ito si Lloyd, si Nathan, at si Junjun. So successful, safe naman kami nakarating dito. Ang problema na lang mamaya is yung pauwi. Pero kakayanin yan. So ito, itutur ko kayo. Ayan, so ito na yung nasa likod ko, ito yung Baluarte Watchtower. So bagong restore lang ata to kasi nasira yan nung Bagyo Undoy 2016. So i-check natin yung part na luma at saka yung part na bago. So makikita nyo medyo ito ata yung bagong ano dito eh. So makikita nyo yung lamat ito, ito yung pinag-connect nila. Ayan. So ito yung medyo bagong built. So ito yung luma. Luna, ibig sabihin name after yung national hero natin, si General Luna. So taga rito sila, dito ata sila pinanganak or lumaki. Lunch time guys. Ayan, kakain na kami. Dito kami malapit sa may katabing steakhouse dito eh, sa may Baluarte mismo. Okay naman yung mga prices, more on ano to, steak. So beef at saka pork yung combination ng order namin. So check natin mamaya kung sulit ba. Kumusta yung ride? Yung ride okay naman. Hindi pa gaano mainit sa daan eh. So average lang namin 30 km per hour. Maraming tailwind. So, binitbit lang kami lahat ni Lloyd. Malakas siya. Ayun, so tingnan natin mamaya kung paano yung sitwasyon natin sa uwi. So finally, na-serve yung food. So try natin. So ito naman siya. Medyo good na rin yung service. At tingnan natin kung tender siya or matigas. Lasang-lasa yung smoky taste. Kakulog ko. Okay na lang. Legit. Siyempre, iba pa rin yung mga caliber ng rock. Okay, Junjun naghahanap ng sabaw. May preso pa yan eh. Kulang lang yung ano, sidings, mga side dish. At least may mga ano man lang, mashed potato o kaya gulay. Ato yung sabaw. Wow, ato yung sabaw. So, pauwi na tayo ng Pangasinan.
So dito tayo, pabalik naman reverse. Reverse tayo via Balawan. So yung kanina papunta via Bacnotan to Luna. So ngayon naman Luna to Palawan. And then diretso na yun San Fernando. Sa Pangasinan na. Guys, na-flatan si Peter Sagad. Hindi ko alam kung itutuloy pa niya yung karera or mag-quit pa siya. So feeling ko itutuloy niya nakangiti pa siya maganda, malamig. Ayan, inabot tayo ng ulan. So sumilong muna tayo dito sa gilid ng highway. Magkape muna tayo. Saka mahirap na, baka mapasma daw tayo. Coffee 3-in-1. Pili na kayo. Pili na kayo. Saan dyan yung nagugustuhan mo? Ituro mo. Ito? Nice choice. Galing mo. Few inches later. Ayun, so napag-desisyonan namin na magpabasa na lang or maligo ng ulan para makauwi. Kasi wala atang wala atang planong tumigil ng ulan. So ayun, para makauwi kami ng maaga or hindi na magabihan, maliligo na lang kami sa ulan. Mahirap trumangko, mabasa yung mukha mo sa sa buntot. Ayun, so siguro mag-average na lang kami ng 20-25 pa uwi. Dito pa rin tayo sa may San Juan. Lakas pa rin ang ulan. Grabe, lakas pa rin ang ulan. Ang ginaw. Eto na, basang-basa. Ginaw na ginaw. Nasa bayan ng San Fernando na kami. Walang tila yung ulan. Yung oras na, alas 4 na ata. Ang lakas ng ulan, grabe.